Magandang araw sa ating lahat at mayroon tayong gagawa ngayon. Truck Hino 10-wheeler. Ngayon ang problema na ito ay ayaw mag-start. Walang display dito sa dashboard. Ayan. Pero itong battery, ayan, walang display siya. Walang display. At sinecheck ko yung mga relay niya yun. Durog-durog na rin. At bago ko sinecheck yan, sinecheck ko yung relay, main relay at dito sa may battery. Tingnan nyo. Ito yun. Tinister ko yung battery nito ay okay siya. Ginagamit ang voltmeter. Ito sunog yung relay. Yan. Nag-lose contact siya. Sunog. Ngayon, pinalitan ko na. Dinairy ko rin relay. Okay na siya. Ito ang main relay niya sa battery. Accessories. Ngayon, simbolin na natin dahil nakuha ko ng trouble. Ngayon, okay na. Ayan. 10-wheeler po ito. Ayan, Hino. Dito naging trouble sa dito, may punit siya. Pupunit siya dito at nag-lose contact. Ayaw mag-display doon sa dashboard. Ayaw mandar. Ayaw mag-start. Ayaw mag-ano. Okay, kukunin ko na. Ngayon, i-on na natin. Ayan, may ilaw na sa lahat sa dashboard. Start natin. Yun, umandar na siya. Ngayon, success ang ating gawa. Success, 10-wheeler. No start, no crank. Ginamitan natin ng voltmeter. Pag-testing sa battery. Confirm natin na hindi lobat yun. Wiring ang may problema. Okay, success ang ating gawa. Ito, Hino. Wiring, troubleshooting. No start, no display. Okay ang battery, ginamitan natin ng tester. Success. Okay, call my number. PM lang kayo kung sinong gusto mo pa home service. Okay, bye bye. Pag-subscribe na lang sa aking YouTube channel.